amuda nga mas kailangan mi dito ngamin iso nga impayegda dito yan. Considering the journey biyahe ngamin. Iso nga thank you very much. Thank you very much. Namin sa inyo pangangalagang pangkalusugan sa bawat isang Pilipino. And thank you also to especially for the Love for All program spearheaded by our First Lady of the Republic of the Philippines, Luis Araneta Marcos. We thank her na she chose Candon for, and of course, yung Love for All program natin, it started last Thursday. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocandia at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Signal TV Channel 309 at sa WRMN New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Wednesday, January 21, 2025, Mayong Buntag Pilipinas. Ito po si Radyoman Aljo Bendijo at Radyoman Zander Kayabyab. At narito na ulo ng ating mga mainit na balita. Dating Senador Bong Revilla at iba pang akusado sa Ghost Flood Control Project sa Pandibulacan nakakulog na sa New Quezon City Jail. Pagbasa ng saktal, itinakda sa Biyernes. DPWH Secretary Vince Dizon tinawag na makapal ang mukha ni Curly Discaya kasunod ng pahayag na sila pa raw ang ninakawan. Medyo makapal din naman talaga ang mukha nitong si Curly Discaya. Impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. tinawag na scripted at drama series ng mga kritiko ng administrasyon. Balakadyang aminadong hindi nakakaganda sa imahe ng Pangulo ang reklamo pero tiniyak na hindi ito nababahala. Isa na naman drama series na mukhang tatagal ng 1 taon. Hindi maganda sa imahe ng Pangulo na siya ay masampahan ng impeachment complaint. Most wanted person na si Atong Ang bigo pa ring matagpuan. Nationwide manhunt operation pinalakas pa. 3 magkakasunod na sunog. Sumiklab sa iba't ibang lugar sa Metro Manila. Sunog sa Novaliches, 1 patay. Away mag-asawa, itinuturong sani ng sunog sa Navotas. 8 magkakaanak sugatan matapos mahulog sa sapa ang sinasakyang van sa Negros Occidental. Sa Sarangani Province, lalaki umakyat sa puno ng niyog, inatake ng epilepsy, patay. Sa balitang sports, Alex Iyala itinangging kalibel na niya ang boxing icon na si Manny Pacquiao pagdating sa international tournaments. RMN Network News. 7:03 ng umaga, bugtaw na, mata na. Detalye na ating mga balita, nakakulog na sa New Quezon City Jail, male dormitory sa Payatas sa Quezon City si dating Senador Bong Revilla at mga kapwa-akusado sa kasong malversation kaugnay sa 92.8 milyong pisong Ghost Flood Control Project sa Pandibulacan. Alas 12 kahapon nang dinala ng mga otoridad si Revilla sa New Quezon City Jail batayan sa commitment order na inilabas ng Sandigan Bayan 3rd Division. Sa loob ng City Jail, kinunan ang dating senador nag-mugshot at dinaan sa booking procedure bago binigyan ng dilaw na uniform ng mga PDL. Ikinulong ito sa isang selda na may 47 square meters ang laki, may 5 bunk beds kung saan kasyang 10 PDL at may sariling palikuran. Pero hindi mo na inihalo si Revilla sa mga nakakulong dahil isa sa ilalim mo na ito sa medical quarantine na maaaring tumagal ng 7 araw. Una nang hiniling ng kampo ni Revilla na manatili siya sa kustodiya ng PNP para sa kanyang seguridad. Sa Biyernes ito diringgin ng Sandigan Bayan kasabay ng pagbasa ng sakdal laban sa kanya at mga kapwa-akusado.
Ito rin ang araw na nakadagdang ang pre-trial conference sa kasong malversation laban kina Revilla. Network News. Tiniyak ng DILG at ng Bureau of Jail Management and Penology na walang VIP treatment kay dating Senador Bong Revilla sa New Quezon City Jail. Kahit nakapagpiyansa para sa kasong graft, mananatili ang dating senador sa kulungan dahil naman sa kasong malversation na walang piyansa. Ayon kay DILG Secretary John Vic Remulla, itatrato si Revilla tulad ng ibang persons deprived of liberty. Wala anyang magiging exemption sa pagpapatupad ng batas kahit pa matagal na niyang kaibigan si Revilla. We've been lifelong friends ever since the 1980s. Matagal na kami magkaibigan. But duty calls, there are no exceptions to the rule. Ang pag sinabi ng sandigan to arrest him, I advise him to, ang best ko na magawa is advise him to surrender peacefully. Magdaragdag ang BJMP ng security personnel dahil 12 opisyal ng gobyerno ang kasalukuyang nakapiit sa New Quezon City Jail. RMN Network News. Bukod naman kay dating Senador Bong Revilla, nakakulong na rin sa New Quezon City Jail ang mga kapwa akusado nito sa kaso sa Manumaliang Flood Control Project sa Bulacan. Kabilang na dito mga dating opisyal ng DPWH na sina Bryce Hernandez, JP Mendoza, RJ Dumasig at Juanito Mendoza. Ang apat ay kasama sa mga ipinaaresto ng Sandigan Bayan dahil sa manoy anomalya sa isang infrastructure project sa Pandibulacan na nagkakalaga ng higit 76 milyon piso. Samantala, inaresto ng CIDG sa Baguio City ang isa pang akusado na si Cristina May Del Rosario habang patuloy na hinahanap ang DPWH engineer na si Emelita Capistrano Huat. RMN Network News. Sa kaugnay pang balita, kaso ni Revilla patunay na hindi palabas ang ICI. Kasama natin sa Malacanang si Radyoman Chanel Salazar. Bueneltahan ng Malacanang ang mga kritiko na nagsasabing palabas lang ang paglikha sa Independent Commission for Infrastructure para pagtakpa ng mga kaalyado ng administrasyon sa kampanya laban sa katiwalian. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, patunay ang kaso ni dating Senador Bong Revilla na hindi palabas ang ICI at walang pinoprotektahan. Kung palabas lamang ang investigasyon, hindi anya sana masasangkot ang dating kaalyado at kandidato ng administrasyon tulad ni Revilla. Dagdag ng palasyo, malinaw rin ang nagiging resulta ng trabaho ng ICI dahil sa dami ng dokumento at ebidensyang nakalap at sinuri ng komisyon. Paano po masasabing palabas lamang ang ICI? Ang ICI, ang mga miyembro po nito, ay nagtatrabaho. Malamang ay hindi na halos nakakatulog at that time dahil puno at overwhelmed sila sa mga dokumento at mga ebidensyang natatanggap nila. Nakakalungkot na may mga ganitong klaseng tao na hindi nakikita ang kagandahang ginagawa ng gobyerno. Ang nakikita lamang nila ay puro negatibo. Gumagawa ng kwento, nag-iimbento ng mga walang saysay na istorya para masiraan lang ang gobyerno. Para sa Malacanang, sa halip na questionin ng ICI, mas dapat anilang itanong kung ano na ang nagawa ng Kongreso para mapabilis ang pagpasa ng panukalang Independent People's Commission Act na kabilang sa mga prioridad ng Pangulo. Binigyan din ng palasyo na tuloy-tuloy ang kampanya ng administrasyon laban sa korupsyon at hindi ito palabas lalo na sa usapin ng mga maanumalyang flood control projects. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chanel Salazar, Tatak RMN. RMN Network News. 7:09 ng umaga, tinawag ni DPWH Secretary Vince Dizon na makapalamukha ng kontraktor na si Curly Discaya. Inireaksyon ni Dizon sa sinabi ni Discaya sa pagdinig ng Blue Ribbon Committee na pakiramdam niya ay ninakawan sila ng hiniling na ibalik ang pera sa gobyerno bago sa ilalim sa Witness Protection Program. Para sa akin po, parang kami po ang nanakawan. Parang ibig sabihin, parang modern day na pagnanakaw, ibig sabihin yung nakaw ba? Siya pa ang magbibigay ng pera dun sa ninakawan niya, parang ganun. Iginit ni Dizon, dapat lang isoli na mag-asawang Diskaya ang mga pondong nakuha umano sa mga proyekto dahil pera ito ng taong bayan. Narinig ko pa, sinabi daw niya, parang sila pa daw ang nanakawan. Medyo makapal din naman talaga ang mukha nitong si Curly Discaya. Kitang-kita namin lahat ang ebidensya laban sa kanila.
Tapos ang lakas pa ng loob niya magsabi, sila pang ninakawan. Para naman kay Assistant Ombudsman Miko Clavano, mali at malaking kalokohan na ituring na pagnanakaw ang restitution. Paliwanag niya na ang pagbabalik ng pondo ay pananagutan, hindi pangingikil dahil kaligtasan ng publiko ang naapektuhan sa nawawalang pondo para sa flood control. RMN Network News. Humiling ng palugit si Senador Joel Villanueva para maghain ng kontra sa Laysay sa kinakaharap niyang malversation case. Ayon kay DOJ spokesperson Polo Martinez, naharap si Villanueva sa 3 reklamong malversation sa manumalyang flood control project sa Bulacan. Isinagawa kahapon ng preliminary investigation sa isang kasong malversation na may kinalaman sa proyekto ng Wawaw Builders at ng Top Notch. Pinagbigyan naman ng mga piskal ang kahilingan ng senador at binigyan ng hanggang Enero 26 na palugit. Hanggang 26 po, meron siyang pagkakataon magsampa na kanyang kontra sa Laysay. I think it's also important for the DOJ to clarify that Senator Joel Villanueva is a respondent in not just 1 but 3 in total malversation cases before the DOJ. Si DOJ spokesperson Attorney Polo Martinez. RMN Network News. 7:11 ng umaga, tinawag na basura ni 2nd District Caloocan Representative Edgar Egay Erice ang impeachment complaint laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Erice, walang matibay na ebidensya at nakabatay lamang sa mga news article ang reklamo. Kailangan anya ng maraming dokumento para mapatunayan na konektado ang mga inilatag na grounds of impeachment laban sa Pangulo. Yung sinampa niya na impeachment complaint ay basura. 15 pages na walang mga ebidensya kundi mga news article. At sa tingin ko ay hindi ito wala ito sa forma at walang substance yung kanyang i-final na impeachment complaint. Idinagdag pa ng mambabatas kaduda-dudang reklamo dahil kakilala ng unang ginang ang nagsampa na si Attorney Andre De Jesus. Depensa ng Malacanang hindi magkakilala at hindi abogado ng First Lady si De Jesus. Itong sinasabi niyang Attorney Andre, nagsampa ito ng disbarment laban kay Attorney Glenn Chong nung di umanong binastos ni Atty. Glenn Chong ang unang ginang dahil sasampal-sampalin daw niya. Hindi po niya nire-represent ang unang ginang dito. Hindi po nagsasampa ang unang ginang ng disbarment. Ito ay lumalabas na he filed it on his own dahil hindi maganda sa isang abogado na mambastos ng babae. So hindi po siya lawyer ni First Lady. Marindi itinanggi ng palasyo na scripted ang impeachment complaint kasunod ng pagkwestiyon ni Davao City Congressman Paulo Pulong Duterte sa motibo ng reklamo. Gusto natin ipabatid na ang Pangulo po at ang administrasyon na ito ay hindi po eksperto sa paggawa ng intriga at hindi eksperto sa pagplanta ng ebidensya. Kung yun po ang kanilang nailagay na grounds for the impeachment ng ating Pangulo, malamang ay wala silang makitang ibang dahilan para ma-impeach ang Pangulo. Ito ay policy difference at ito ay hindi base or rather hindi ito magiging dahilan para sa impeachment ng ating Pangulo. Si Palace Press Officer Yusek Claire Castro. Impeachment complaint laban kay Pangulong Bongbong Marcos, isa lang drama series. Ayon po yan kay Senador Amy Marcos. Kasama natin sa balita si Radyoman Conde Batak. Tinawag ni Senator Amy Marcos na isang drama series ang inihaing impeachment complaint laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Senator Amy, hindi pa niya nababasa ang naturang reklamong inihain sa kanyang kapatid, subalit ngayon pa lamang anya ay natatawa na siya sa itsura ng complaint. Sinabi pa ng senadora na masyadong obvious na tila palabas o drama series lang ang impeachment complaint laban kay PBBM na tatagal ng 1 taon dahil kilala naman ng lahat kung sino ang naghain ng reklamo at kung ano ang background dito. Si Atty. Andre De Jesus ang naghain ng impeachment complaint laban kay Pangulong Marcos pero sinasabi ring abogado ito ni First Lady Liza Araneta Marcos. Isa na naman drama series na mukhang tatagal ng 1 taon. Kilala naman natin sino nag-file at anong background. Kaya yun nga,
Baka drama series lang to para sa isang taon. Wala, masyadong obvious na drama series. Marami tayong napanood na pelikulang ganun eh. Nang matanong naman si Senator Amy kung mapapatalsik bang kapatid sa grounds ng paggamit ng illegal na droga, sinabi ng senadora na bumenta na ito noon sa takilya. Tungkol naman sa inaasahang paghahain ng ikalawang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte sa Pebrero, babala ni Senator Marcos na alam naman ng Kongreso ang nangyari noong nakaraang eleksyon. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Conde Batak, Tatak, RMN. RMN Network News. Malacanang aminadong pangit sa imahe ng Pangulo. Pagbasampa ng impeachment complaint, detalye mula kay Radyoman Chanel Salazar. Inamin ng Malacanang na hindi maganda sa imahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang masampahan na impeachment complaint at iginiit na wala itong anumang pakinabang para sa administrasyon. Ito ang tugon ng palasyo sa pahayag ni Congressman Jonathan Flores kaugnay ng one-year bar rule ng konstitusyon kung saan kapag na-refer at na-initiate ang isang impeachment complaint sa House Committee on Justice ay hindi na maaaring tumanggap ng panibagong reklamo laban sa Pangulo sa loob ng isang taon. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, hindi maaaring ituring na bentahe ang maagang paghahain ng impeachment complaint dahil anumang impeachment laban sa Pangulo ay may masamang epekto sa imahe ng liderato ng bansa. Negatibo rin ito sa pananaw ng ekonomista at sa kabuuang ekonomiya dahil nagdudulot ito ng impresyon na may kaguluhan o kawalan ng kumpiyansa sa pamahalaan. Hindi maganda sa imahe ng Pangulo na siya ay masampahan ng impeachment complaint. Hindi rin po ito maganda sa pananaw ng mga ekonomista sa ating ekonomiya dahil nakikita po may mga taong di umano na hindi satisfied or negatibo sa pagtatrabaho ng Pangulo. So hindi po ito bentahe. Kahit sino pa po ang nagsampa niyan, hindi po maganda na makatanggap ang Pangulo ng isang impeachment complaint. Samantala, sinabi ni Castro na wala pa siyang tiyak na impormasyon kung nagkaroon na ng pag-uusap sina Pangulong Marcos at ang kanyang anak na si Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos kaugnay ng inihaing reklamo. Gayunpaman, iginiit ng palasyo na malinaw at paulit-ulit ang bilin ng Pangulo sa kanyang anak na gampanan ng tungkulin bilang mambabatas at manatiling patas sa proseso. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chanel Salazar, Tatak RMN. RMN Network News. Representative Sandro Marcos mainam na voluntaryong mag-inhibit sa impeachment proceedings laban sa kanyang ama. Kasama natin sa balita si Radyoman Grace Mariano. Sa tingin ni House Deputy Minority Leader at mamamayang Liberal Party List Representative Leila De Lima, makabubuting voluntaryong mag-inhibit si House Majority Leader Sandro Marcos sa impeachment proceedings laban sa kanyang ama na si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ayon kay De Lima, sa ngalan ng delikadesa ay mainam na huwag nang lumahok si Congressman Sandro sa pagtalakay sa impeachment complaint laban kay PBBM ng House Committee on Justice hanggang sa plenaryo. Aminado naman si De Lima na hindi pa niya nasisilip ang patakaran ng Kamara hinggil sa ganitong sitwasyon. Si Representative Marcos ang chairman ng House Committee on Rules na nangangasiwa sa flow o daloy ng lehislasyon at mga committee hearings at ito rin ang magre-refer sa Committee on Justice ng reklamong impeachment laban kay President Marcos. I think that would be a voluntary, a matter of voluntary inhibition out of delicadeza. Kung siya ay papayagan na mag-participate sa committee level and even sa plenary. I have to review the rules as to the mandatory disqualification or mandatory inhibition. I don't recall any such provision, but of course, merong we can say that the rules of court provisions can apply suppletorily, but I have to check that out. Yan po ang pahayag ni Representative Leila De Lima. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. RMN Network News. 7:19 ng umaga sa iba pang mga balita. RMN Tutok Bulkan. Ashfall ay tala po silang bahagi naman ng Legazpi City at Daragalbay. Follow-up report mula kay Radyoman Leo Barciliano, RMN Legazpi.
halos 2 araw, gabi at madaling araw ay pag-ulan ng abo sa bayan ng Daraga at lungsod ng Legazpi. Ayon sa T-Bolts Residence Volcanologist Chief Dr. Paul Alanes ng T-Bolts Legazpi City, ang probinsya ng Albay ay pinayuan ang mga residente na magtakip ng ilong ng mask, panyo na basa, fish towel na basa upang di ito pumasok sa ilong at di masinghot ng bawat tao, kasama rin ang mga bubong, sasakyan at mga pananim at iba pa. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy ang malakas ang pagluwal ng lapa sa Dark Lava mula sa krite ng Bulkan Mayon. 3 lugar na gali ang Niisi Daraga, Bunga, Legazpi City at Basod, Gali sa Santo Domingo, Albay. Kaya't dobleng pag-iingat ng mga mamamayan sa paligid ng Bulkan Mayon. Kasama mo sa RMN Legazpi Province Speaker Region, Radyo Manlaya Barciliano, Tatak, RMN. RMN Network News. Sa kaugnay pang balita, ang Naga Local Government magpapadala ng karagdagang puwersa sa Albay dahil sa patuloy na pag-alboroto ng Bulkang Mayon. Kasama natin sa balita si Radyoman Paulo Papa ng RMN Naga. Bagamat tapos na ang pagdiriwang ng nakaraang Pasko at pagsalubong sa bagong taon, nananatili pa rin sa heightened alert status ang Philippine National Police sa Bicol Region dahil sa wala pang tigil na volcanic activities ng Mayon sa Albay. Ayon kay Police Captain Daisy Angeles, ang tagapagsalita ng Naga City Police Office, naghihintay na lamang ang nasabing tanggapan ng go signal mula sa Opisina Regional ng Pulisya sa Kabikolan upang ipadala ang police personnel ng lungsod sa kabilang probinsya. Iyan ay para na rin sa pagtulong sa mga kapulisan sa Albay sa pagbigay seguridad sa mga mamamayan doon. Ngayon ay apektado ng Bulkan Mayon. Tinatayang 200 police personnel ang ipapadala ng opisina sa karatig na lalawigan bilang dagdag puwersa ng pulis sa lugar. Kasama mo sa lungsod ng Naga, Radyoman Paulo Papa, Tatak, RMN. RMN Network News. Susunod, sa Sarangani Province, lalaki umakyat sa puno ng niyog, inatake ng epilepsy, patay. At most wanted na si Atong Ang bigo pa ring matagpuan, nationwide manhunt operation nagpapatuloy. Buntag Pilipinas, ito po si 2 foreign nationals ang kasama sa mga naaresto ng mga otoridad. Commission on Elections, nangangamba. Narito ang ulo ng mga mainit na balita. Ako si Xander Kayabyab, magbabalik ang RMN Network News. Mabilis ang daloy ng mga impormasyon mula sa mga naririnig, napapanood o nababasa. Chances are, may lalabas dyan na detalyeng liku-liko na nagpapanggap bilang credible news. Teka, ayaw natin yan. At ito ang dahilan kung bakit mahigit 7 dekada nang narito ang Radio Mindanao Network upang ipagpatuloy ang tungkulin mula noon hanggang ngayon na mangalap ng mga impormasyong kumpirmado at totoo. Maging mapanuri ang balitang walang basihan, huwag basta paniwalaan, huwag magpalinlang. Siguraduhin verified ang balitang sinusundan, kaya't tutok lang. Dahil sa RMN News, ang mga balitang budol hindi pinapalusot. RMN Network News. Tayo po ay live ding napapanood sa YouTube. Hanapin lamang ang RMN Network News PH. Detalye na ating mga balita ngayong 7:23 ng umaga. Magkakahiwalay na sunog ang sumiklab sa Metro Manila kagabi. Sa Navotas, 20 bahay ang natupok sa Mel Lopez Boulevard sa Barangay NBBS Pasado alas 10 kagabi. Gawa sa mga light material ang mga bahay kaya madaling nilamon ng apoy. Away mag-asawa ang itinuturong sanhi ng sunog. Ayon kay Barangay NBBS Chairman Elvis Desabilie, sa kasagsagan ng pag-aaway, inihagis umano ng lalaki ang gaas sa kanilang sahig sa kasinindihan bago tumakas. Yung nag-aaway na mag-asawa, sana po sila? Ay, umalis na po eh. Ayon po sa report ng mga kapitbahay, umalis na po at tumakbo nung makita nilang lumaki na po yung apoy na susunog na po yung kanilang bahay at nagtakbuhan na po yung mag-asawa. Ayon po sa
report ng mga kapitbahay po nung mag-asawa. Umabot sa unang alarma ang sunog bago na apula. Sa Novaliches, Quezon City naman, isang kumpirmadong patay matapos na masunog ang isang bodega sa Barangay San Rafael Village. Ayon kay SFO2, Junibert Mendoza, arson investigator ng BFP Navotas City, bago ang sunog ay nakita ang isang empleyado ng warehouse na nagwe-welding malapit sa gate. Ang nakita po natin is as a standard operating procedure po, tinawag po natin sa SOCO para sila po yung mag-process, and after the process na-identify po natin yung tao dahil sa belt bag na in-identify din ng kaibigan niya na co-employees niya doon sa lalaki po. Umakyat sa ikalawang alarma ang sunog bago idineklarang fire out pasado alas 12 kahapon. Samantala, isang residential area naman ang tinupok ng apoy sa Makisig Corner, Dangal Street sa Barangay 618 sa Bacood, Santa Mesa, Manila. Gawa sa light material sa mga bahay at makikitid ang daan papasok sa mga nasunugan. At agad itong itinaas sa third alarm. Nasa 100 bahay ang naabo habang 300 residente naman ang naapektuhan. RMN Network News. Sabadala, walang magkakamag-anak sugatan matapos namang mahulog sa sapa ang sinasakyang van sa Negros Occidental. Wala Bacolod. Radyoman Albertiner, RMN Bacolod sa report. Nagtamo ng mga galos at minor injuries ang walang miyembro ng isang pamilya matapos nag-overshoot sa highway at nahulog sa isang creek o sapa ang kanilang sinasakyan na van sa Barangay Igmayan, Don Salvador, Benedicto. Sa investigasyon ng DSB Municipal Police Station, nagkaroon ng malfunction ng van kaya nawala ng control ang driver na si Rudy Pabiusa, 60 anyos, kadahilanan sa pag-overshoot sa makurbang porsyon ng highway at nahulog sa isang creek. Batay sa impormasyon, pauwi na sana ang mga biktima mula sa isang birthday celebration ng nangyari ang aksidente. Kagad naman na nagresponde ang Emergency and Rescue Group at dinala ang mga biktima sa isang pribadong ospital sa Bacolod. Kasama mo sa RMN DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hener, Tatak RMN. RMN Network News. Sa Sarangani Province naman, lalaki umakyat sa puno ng nyog, inatake ng epilepsy. Patay! Kasama natin sa balita si Radyoman Brian Oñate ng RMN Gensan. RMN Network News. Patay ang isang lalaki matapos itong mahulog mula sa puno ng niyog sa may Purok Banawag, Barangay Salakit, Kiamba, Sarangani Province. Ang biktima ang kinilalang si Ernest Lumboy Payan, 31 taong gulang at residente ng nasabing lugar. Ayon sa kaanak nito, na normal na sa kanya ang umaakyat sa puno ng niyog pero dahil sa may sakit itong epilepsy, pinaniniwala ang sinumpong ito ng kanyang sakit habang nasa itaas ng puno at naging dahilan para ito ay mahulog. Nagdamo ng bali sa katawan ng biktima dahil sa kanyang pagkakawagsak. Dinala pa sa pinakamalapit na pag-amunta ng biktima pero idiniklarang dead on arrival ng doktor. Kasama mo sa RMN General Santos, Radyoman Brian Oñate, Tatak RMN. RMN Network News. 7:28 ng umaga, naglabas naman ang minorya ng Senado ng sariling report sa naging investigation ng Blue Ribbon Committee sa Manumaliang Flood Control Project. Kabilang sa mga nakapirma sa committee report ay sina Senador Rodante Marcoleta, Amy Marcos, Robin Padilla, Bato de la Rosa, Jingo Estrada at Bongo. Nakasaad sa report ang mga ebidensya nagdidiin kay dating House Speaker Martin Romualdez bilang promotor o pasimuno sa katiwalian. Pero para kay Senate President Tito Soto, baliwala ang report ng minorya dahil wala pang committee report mula sa Blue Ribbon. May tuturing lang anya itong media report at wala pang bigat hanggat hindi natatalakay sa plenaryo. Unless it is an official report already in the Bills and Index at ikangay sinabmit na at itinake up namin in plenary, then may weight na yan. Kahit ano pang laman yan, may weight na yan. Pero at the moment, it's a media report. Samantala, dismayado minorya sa naging huling pagdinig ng Blue Ribbon Committee dahil umano sa kakulangan ng masinsinang pagsusuri sa mga itinuturing na mastermind sa flood control scandal. Kasi alam naman ninyo, matagal na namin sinasabi
Dapat puntahan na natin kung sino talaga yung pinakaugat, kung sino yung mastermind. Pero kahapon nakita nyo, it was concentrated on the coordinates. Ako, I was a little bit disappointed. Nakikita naman natin na parang wala namang pagtutuunan nito. Nalulungkot tayo, binoboses ko lang, nakikita. Imbes na yung mga may kasalanan ay ang matakot. Ang mga nag-iingay pa ang sinisindak. Parang baliktad na Ang sunurang tinig ni Senador Rodante Marcoleta at Senador Amy Marcos. Network News. Philippine National Police handang kumpirmahin ang mga flood control project na may maling coordinate. Kasama natin sa balita si Radyoman Marjo Domingo. Tiniyak ng Philippine National Police na tutulong ito sa isasagawang validation sa mga flood control projects na may maling coordinates kung saan, ayon kay Acting PNP Chief Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., ang mga investigador ng pulisya ay tutulong sa Independent Commission on Infrastructure o ICI para sa pagsasagawa ng inspeksyon at verifikasyon ng mga flood control at iba pang questionabling proyektong pang-infrastruktura. Ito ang pahayag ni Nartates matapos sabihin ni DPWH Undersecretary Arthur Biznar na kailangan magsimula muli ng mga inspeksyon dahil sa mga hindi pagkakatugma sa grid coordinates ng ilang proyekto. Kaugnay nito, handa naman ang pulisya na magbigay ng technical at investigative support sa anumang ahensya. Samantala na sa mahigit 10,000 flood control projects na sa buong bansa ang inspeksyon ng pinagsanib puwersa ng PNP at AFP, ngunit kinakailangan balikan para tiyakin ang pagsunod sa mga pamantayan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Marjo Domingo, Tatak RMN. RMN Network News. Matapos naman ay kinasang nationwide manhunt operation, bigo pa rin maaresto ang most wanted person sa kaso ng missing sa Bungero na si Charlie Atong Ang. Kahapon, tumungo ang NBI sa beach house ng negosyante sa barangay Pundakit, San Antonio, Zambales upang isilbi ang arrest warrant pero hindi ito natagpuan. At tanging caretaker at construction worker lang ang nadatnaan ng mga otoridad. Wala ring napansin ang mga residente sa lugar na naglabas-pasok sa gusali nitong mga nagdaang araw. Nihi nalughog din ng NBI ang sabungan ni Ang sa Libon Albay na lagi umano nitong pinupuntahan. Sa kabila nito, hindi pa rin natagpuan si Ang. Pamilya ng negosyanteng si Charlie Atong Ang nasa Pilipinas pa. NBI sinisilip na rin ang koneksyon ng paglalabas-masok sa bansa ng mga kamag-anak ni Ang bago pa mailabas ang warrant of arrest. Kasama natin sa balita, Radyoman Chill Emprido. Radyoman Sander, Radyoman Aljo, maganda umaga. Kinumpirma nga ng National Bureau of Investigation na naririto pa rin sa Pilipinas ang legitimate family ng negosyante at number 1 most wanted person ng Pilipinas na si Charlie Atong Ang. Ayon kay NBI spokesperson Palmer Malyari, hindi pa umano lumalabas ng bansa ang pamilya ni Ang base sa kanilang record. Sa kabila nito, sinisilip naman ng Investigation Bureau kung may connection nga ba ang paglabas-masok sa bansa ng ilan sa kamag-anak ng gaming tycoon sa pagtatago nito ngayon bago pa ito hainan ng arrest warrant. Sinabi ni Malyari, sinisilip na rin ng NBI ang connection nito kasunod ng ginagawa nilang pagsuyod sa ilang mga farm at property ni Charlie Atong Ang. We wouldn't be able to say na mayroong connection po yan. Pero sinabi natin na alam naman natin na the act of harboring, concealing, and facilitating the escape of a person who is wanted by the law is actually a violation of ED 1829. So in the event that the evidence, as we collect them, would say na mayroong connection itong mga empleyado o mga kamag-anak na ito, we will act appropriately po. Samantala, bine-verify at kinukonsidera rin na NBI ang mga salaysay naman ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan na umano'y tingin nito ay Disyembre pa nakalabasan ng Pilipinas si Atong Ang dahil hindi ordinaryong tao ang negosyante at mayroon itong international group. Yung kung sinasabi ni Mr. Patidongan, we can consider it. We can also check on it. But we believe, again, that as of now, we still within the... Una nang nagbabala ang Department of Justice o DOJ na mahaharap sa kaukulang kaso ang sino mang mapapatunayang tumutulong sa pagtatago ng negosyanteng si Charlie Atong Ang.
Si Ang ay nahaharap sa kasong kidnapping with homicide at kidnapping in serious illegal detention dahil sa pagkawala ng mga sabungero ilang taon na nakalilipas. Kasama mo sa DZAC Cell RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, Tatak RMN. Thank you, Chill Emprido. RMN Network News. 7:35 ng umaga, handang harapin sa korte ni Cavite 4th District Congressman Kiko Barsag ang panibagong reklamong cyber libel na isinampa laban sa kanya. Sinampaan ni House Deputy Speaker Congressman Ronnie Puno sa Antipolo Prosecutor's Office. Si Barsag ang kaugnay ng buradong post nito sa social media noong January 9. Sa naturang post, inakusahan ni Barsaga ang ilang miyembro ng National Unity Party na tumanggap umano ng suhol mula sa negosyanteng si Enrique Razon upang suportahan si dating House Speaker Martin Romualdez noong 2025 election. Mari itinanggi ni Puno ang paratang at iginit na malinaw itong paninira at may kaakibat na pananagutan sa ilalim ng batas. Nauna nang humiling na pumanhin si Barsaga kay Razon matapos magsampa rin ng hiwalay na cyber libel complaint ang negosyante laban sa kanya. Balita sa mga lalawigan, motorista patay matapos na bumangga sa nag-U-turn na taxi sa Cagayan de Oro. Kasama natin sa balita si Radyoman Joanna Ricote ng RMN Cagayan de Oro. Patay ang isang motorista matapos na mabangga sa nag-U-turn na taxi sa Barangay Bulwa, lungsod ng Cagayan de Oro kagabi. Ayon kay Police Master Sergeant Rogen Kangke, ang investigator ng Traffic Enforcement Unit ng Cagayan de Oro City Police Office. Ang biktima ay nakilala sa pangalan na si Richmond Margaha Patintis, 21 taong gulang, nakatira sa John Durf Subdivision, Barangay Baraupol, Misamis Oriental, na namatay dahil sa lakas ng impact. Samantala sugatan ang angkas nito na nakilala sa pangalan na si Wilmar Manlangit, 23 taong gulang. Ang driver naman ng taxi ay nakilala sa pangalan na si JD Medina Basas, 57 taong gulang na nakatira sa Santa Ana, Taguluan, Misamis Oriental. Sa investigasyon ay sinagawa ni Master Sergeant Kangke. Lumalabas ng parehong direksyon ang binabaybay ng taxi at motorsiklo, ngunit pagdating nito sa Mother of Perpetual Help Avenue ay nag-U-turn ang taxi kung kaya't bumangga ang motorsiklo. Napag-alaman na mabilis umano ang takbo ng motor kung kaya't sa lakas ng impact ng pagkakabangga ay binawian ng buhay ang driver. Sa kasalukuyan ay nasa kustodiya ng Cagayan de Oro City Police Office ang driver ng taxi at maharap sa kasong reckless imprudence resulting to homicide, physical injury at damage to property. Kasama mo sa DXCC RMN Cagayan de Oro, Radyoman Joanna Ricote, Tatak RMN. RMN Network News. RMN Balitang Sports. Alex Ayala itinangging ka-level na niya ang boxing icon na si Manny Pacquiao pagdating sa international tournament. Neil Santuas sa detalye. Pinabulaanan ni Filipina tennis ace Alex Ayala ang paghahambing sa kanya bilang new Manny Pacquiao. Iginiit niya na malayo pa siya sa championship pedigree at global impact ng boxing icon. Matapos ang kanyang stint sa Australian Open, sinabi ni Ayala na bagamat ramdam niya ang home court-like support ng mga Filipino fans, ibang antas ang naging dominance at legacy ni Pacquiao sa world stage. Dagdag pa ni Ayala, magsisilbing motivation at fuel ang suporta ng publiko habang patuloy siyang umaakyat sa rankings at hinahasa ang kanyang laro sa international stage. Para sa ating RMN Sports, Radyo Manuel Santua, Tatak, RMN. Entertainment News. Hoy, sina Liza Soberano at Enrique Hill, inunfollow daw ang isa't isa sa Instagram. Kasama natin sa balita si Myra J. Nasayaw. Tila pinutol na ng dating real couple na sina Liza Soberano at Enrique Hill ang kanilang koneksyon matapos na tuluyang i-unfollow ang isa't isa sa Instagram. Sa kanilang IG, napansin ng ilang netizens na wala na ang isa't isa sa kanilang following list na indikasyon umano na nakamove on na ang dalawa. Bukod dito, deleted na rin ang pictures ng dalawa together sa kanilang IG feed na ikinalungkot naman ng kanilang mga fans. Una nang ni-reveal ni Liza na last year ay hiwalay na sila ni Enrique matapos itong itago sa publiko sa loob ng 3 taon. At yan ang ating showbiz chika ngayong Miyerkules ng umaga. Ako si Myra J. Nasayaw, Tatak RMN. RMN
RMN Network News. At sumainyo ang mga nangungunang mga balita. Ito po si Radyoman Aljo Bendijo. Radyoman Zander Kayabyab. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Mayong buntag, Pilipinas! Inyo pong natunghayan ang